Welcome back to Vanday's Vlog 101. And for today's video ay ipapakita ko ang isa sa mga dinarayong paliguan po dito sa amin sa Camarines Sur. Dito po yan sa Bicol, Region 5, na kung saan i-explore po namin ang lugar at titingnan natin kung gaano ba ito kaganda, kung gaano ba ito pinangangalagaan ng mga taga dito sa amin. So, sama ka sa pag-explore po namin. Tara! Iyan mga ka-idol. Maagang-maaga kami gumising po dyan para ihanda po yung mga gamit na aming dadalhin sa pupuntahan po namin. Siyempre, unang-una na po dyan ay ang pagkain, mga ka-idol. Siyempre, hindi yan mawawala. Kasi kapag naliligo ka, talagang madali kang magutom. Tama po ba? Ayan mga ka-idol, paalis na po kami dyan sa aming hasyenda. Hasyenda Batacaw and Castor. Yan po, napakalawak po ng aming hacienda guys, 'di ba? Ayan, papunta na po kami diyan. May mga bit-bit na po kami diyan. Kanya-kanyang bit-bit po kami diyan, guys. Sabi nga niyan, bayanihan system. Yan po yung mga Filipino. Talaga namang nagtutulong-tulong po para naman umangat ang bawat isa. Yan po yung pinaka nakakabilib po sa atin bilang mga Filipino, 'di ba? Mga ka-idol, agree po ba kayo? Ayan mga ka-idol, habang naghihintay po sa aming mga kasamahan, ay nakuha ko po muna mag-video po sa front ng aming barangay. Diyan po yan sa San Isidro, Lagunoy, Camarines Sur. Sakop po yan ng Lagunoy North Coastal. Dito po yan sa Camsur. Yan po. Welcome to our barangay, mga ka-idol. Tingnan nyo naman, napaka-tiwasay, relaxing po ng lugar. Malapit po kami sa dagat. Isla po kasi yung barangay na yan. Pero naman, salamat sa Diyos kasi marami mga taong masasaya dyan. Kagaya ni Ate Irene. Shoutout po sa iyo. Sir Gindo. And also Ma'am Diwata. Sila po yung aking mga kasamahan po dyan. And susunod na daw po dyan si Ma'am Cherry. And also together with her family po. Kasi meron pong event. Kasi birthday po ng anak niya po dyan si Koy. Si Mikoy po. So, shoutout po sa inyong lahat na mga nanonood po ngayon guys sa aking video. Yan, tingnan nyo naman, kalmada na po yung dagat mga ka-idol. Napakaganda po na tingnan. Yan. Shoutout po sa iyo Kuya Dong, ang aming piloto po dyan, going to the island of Secret. Mamaya i-reveal ko po yan pagpunta po namin dyan. Kaya tune in lang po kayo guys hanggang sa ma-explore po natin ang lugar na aming pupuntahan. Thank you sa pag-subscribe po sa akin. At sa mga baguhan po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for more videos na aking gagawin. Ayan guys, at narating na nga namin ang lugar na aming pupuntahan. For almost 25 to 30 minutes, travel via sea, syempre. Care of our pilot, Kuya Dong. Salamat po sa pagpiloto po sa amin dyan. And thanks be to God to the safe and secured travel po namin dyan.
Ne. Welcome to Piglocaban, guys. Kita nyo naman po yung linaw ng tubig po dito, guys. Super ganda po talaga ng place. You can explore po. Dito po yan sa Camarines Sur. Dito po yan sa part ng Garcha Terena. Tama, Sir Dindo? Garcha Terena. Ayan, welcome Sir Dindo to our vlog. And kung gusto nyo ng white sand, ito, white sand po ito, malinis. Napaka-relaxing po ng place. Ayan, ang ganda po ng place, guys. Kung gusto niyo po mag-relax, kung gusto niyo po banding together with your family and friends, co-workers, you can visit and explore Piglocaban here in Garcha Terena, Camarines Sur. Ayan, kitang-kita nyo naman po ang linaw ng tubig, diba? Ayan. Ang ganda ng place, guys. Medyo malawak po yung lugar dito, guys. Malawak po siya kung iikutin, siguro mga 15 to 30 minutes kung iikutin mo yung buong isla. Mga 40 to 45 minutes, something like that. Depende rin po yan sa bilis mo maglakad. Ayan, hindi pa masyado po fully develop po yung place. Marami pang dapat i-develop po sa place, pero kung gusto niyo po ng malinaw at malinis na tubig, dito lang po kayo sa Piglocaban. Sakop po yan ng Garcha Terena, Camarines Sur. Yan yung mga batang naliligo. Kaya lang ingat lang po tayo sa jellyfish. Kasi medyo delikada po yung jellyfish po ngayon. Or we call it as labog. Pag nadikitan po kasi yung balat nyo yung labog ay talaga namang mapapaiyak ka sa hapdi at kirot po. Mas masakit pa sa break up nyo ng kapartner nyo, guys. Meet Ma'am Diwata and Sir Dindo. Ay, hindi ka nag-video ko talo, tapos maboto ka talo. Di pa kaya kung nakakarigo. Ayan, Ladop daw 2023. Welcome to our vlog. Unang init sa hirit. Unang hirit sa tag-init. Ngayong summer feels. Pag dito kayo naligo, ingat lang po tayo sa jellyfish. Kasi minsan po may mga jellyfish po dito, guys. Tip number 1. Pag may kasama kayong magaling lumangoy, pwede nyo po silang utusan po na mag-check muna ng perimeter or ng area kung talagang may jellyfish or wala. Po, para naman po sa safety and protection po natin, guys. Kung saan na good vibes lang, guys. Syempre, we do hate accident or any kind of mga unsafety situations sa atin. So thank you, God, for this wonderful and beautiful creation that you had created. You're such powerful and good God who created all of this. Ano po? Yan. Lalakad-lakad po muna ako, guys. Punta po ako dito sa gilid. Meron pa pong isla. Ayan pong isla na yan. Ito. Ayan, isla. Yan, medyo malapit po dito sa Piglocaban po. Siguro kung lalangoyin mo po yan, siguro mga 30 to 40 minutes pa. Okay, 30 to 40 minutes pa kung lalangoyin nyo po yan. Ayan, halos magkakatapat po yung mga isla po dito, guys. Ayan. Maraming mga isla po. Dito po yan. Sakop po yan sa Garcha Terena, Camarines Sur. Kaya naman, explore nyo po yung lugar, guys. Kasi napakaganda po ng lugar po dito. Sa Piglocaban, dito po yan sa Garcha Terena, Camarines Sur. Welcome po kayo mag-visit po ng place. And then, meron din po ditong entrance, wala pong entrance fee, pero magbabayad po kayo sa cottage.
I think mga 500 pesos yung bayad po sa cottage. And makipag-coordinate na lang po sa may-ari po or sa caretaker po ng Piglocaban Resort na ito. So sa mga baguhan po dyan sa channel ko, please pakiclick po ng link po dyan sa baba or pakiclick po ng subscribe button po dyan. You can subscribe me and also you can click the notification bell for you to be notified sa mga susunod po nating videos. Thank you! Guys, yung kanyang sand. Parang Boracay. Pinong sand. Ha? Kata na nga ni. Hello Tam, to our vlog, Andrea, hello po. And also Princess and sino ba yung kasama niyo? Maganda ba yun? Ayan. Super aura. Wow. Ayan po guys. Welcome to Paglocaban. Himputan mo daw dikit. Ay. Loko. Himputan mo daw dikit. Koy. Himput koy. Ay, Andrea. Ganda yun, Andrea. Paki-subscribe po si Andrea sa kanyang TikTok. Oo, follow her TikTok account. Ano pangalan ng TikTok mo ate? Kate Buela po. Okay, Kate Buela on TikTok. Amot na nga nung Kate. Kami nasa ano lang kami, Gismilon. Tayo, dinawag mo naman ko, te. Pero, kung talaga po. Tapos kumante. Brent, dali. Video ini ko eh. Super ano, si Koy. Go, friend. Yan, uwi na po kami guys. Thank you for the exploration. Yan. Thank you Pinaglocaban for that wonderful experience and exploration. Sa mga hindi po nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest video. Thank you and God bless everyone! Bye-bye! Brent.